Shout out pala ako dyan kay Madam Ivana Alawi. Hi Madam, mega love shout out sa'yo dyan. Wow! Sana naman next time pag naglalaba ka, imbitahan mo ako Madam Ivana. Para ako na lang tagapiga. Tagapiga. Para di ka na mahirapan. Para di na magasgasan yung yung kamay mo. Good morning! Naglaba ka na ba? Ako? Hindi pa. Naglaba pa lang ako ngayon, mga ka-vibes. Laba ala Ivana. Wow! Grabe, dami kong labahin. Ito ang pinakaayaw ko sa lahat eh. Nagliliklamo ka? Ha? Nagliliklamo ka? Ha? Nagliliklamo ka? Ha? Pero yung paglalaba, my God! Ayaw na ayaw ko ito mga ka-vibes. Hindi ako marunong maglaba. No! God, please, no! No! OMG! No! Hindi ko rin alam paano gamitin itong washing-machine na ito mga ka-vibes. Kasi sa bukid, doon sa amin, sa Kanagong Sikatuna, Bohol, Philippines, wala kaming washing-machine. Kamay lang. At saka doon kami naglalabas sa ilog. Wala pa akong tulog mga ka-vibes. Oh my God. Mapapaumayat ka na lang dito. Galing pa akong trabaho. You serious? Grabe, hirap maging mga ka-vibes. OFW. Ang hirap magiging OFW. Unahin natin yung puti. Pero di naman ito puti. Dilaw na nga. Dilaw na mga ka-vibes. Diyos ko po. Diyos ko po. Tabang mat. Ginoong dagko. Ginoong gagmay. OMG. Shout out pala dyan sa hindi marunong maglaba. Hindi kayo nag-iisa. Marami na tayo. Wow! Oh my God. Ito pala yung sabon ko mga ka-vibes. Sponsored by Carrefour. Social kayo yung sabon ko mga ka-vibes. Arabic. Amuyin nga natin. Ang baho. Joke. Ang bango. Mabango siya mga ka-vibes. Wow! Yan, lagay-lagay ng sabon. Okay na tayo sa puti. Doon naman tayo sa pula. Hindi, doon naman tayo sa mga decolor mga ka-vibes. So, tapos na yung 5 minutes na paglaba sa mga puti. Ito, pigaan natin ito. Piga. Oops. Para palitan natin ng mga ka-vibes. Doon naman tayo sa mga puti na damit, di kulay. Hindi ako sure mga ka-vibes kung malinis yun, pero hayaan mo na mga ka-vibes. Hindi naman ito masyadong marurumi. Yan. Sama-samahin. Tapos dagdagan ng tubig. Ayan mga ka-vibes. Ito, halo-halo na ito mga ka-vibes. Ayun nga mga ka-vibes. Tapusin lang natin tong mga decolor. Kasi kailangan tong kusutin eh. Tapos mamaya-maya update ko kayo para magsasampay. At saka kailangan ko itong bilisan kasi mamaya may pasok pa. Tapos ko na pong pinaikot yung aking decolor. So ngayon naman, this time, magbabanlaw tayo. So banlaw. At saka pagkatapos ng banlaw,
ida-dryer natin. Meron tayong sponsor dito. Sponsored by Downy. Ayan. Downy. Amoyin nga natin. Ano? Kayo eh. Tapos na tayo sa ating pag-dry. Wow! So ngayon, oras na para magsampay. Magsampay na tayo ng damit. Dito lang ako magsasampay. Dito lang ako magsasampay sa ano mga kabibes. Sa aking kwarto. Ayan. Maganda dito magsampay sa kwarto mga kabibes kasi unang-una hindi nanakawin yung damit mo. Napaka-safe at saka mabango siya sa loob. Wow! Maganda. Marami pong salamat sa inyong panood mga ka-vibes. At sa inyong suporta. Taos puso po akong nagpapasalamat sa lahat ng nag-subscribe ng aking channel kasi tayo po ay isa ng monetized channel. Meron na pong mga ka-vibes. Ang YouTube ay naglagay na po ng Google advertisement sa ating munting tahanan sa YouTube. Kaya thank you very much talaga mga ka-vibes sa mga sumusuporta dyan, sa mga nagbigay ng support, sa mga nag-subscribe. Thank you very much. At saka sa hindi pa nakapag-subscribe dyan, baka naman, mga ka-vibes, pwede po kayong pumunta doon sa YouTube. Ang pangalan po ng aking account ay Ricardo Buholano. So doon niyo po makikita yung mga uploaded videos po mga ka-vibes. At saka yun, hanggang sa muli. Sa muling vlog natin, kung tingnan natin kung ano pang pwedeng gawin natin. Mga ka-vibes, pwede pala kayong pwede kayong mag-comment doon. Kahit sa Facebook or sa Instagram. Meron din pala akong Instagram din, Ricardo Buholano din. So pwede kayong mag-comment kahit saan dong social media kung ano yung gusto nyong challenge na gusto nyo pong ipagawa sa akin hanggat sa kaya ko. Comments lang kayo doon tapos itatry natin gawin. Yan lang naman yung the best way na para mapasaya ko kayo. I'm trying my best din naman po na mapasaya kayo. Wow! So hanggang sa huli mga ka-vibes, ingat kayo dyan. Bye-bye!